bago ka lang dito sa Manila ah. Pre. Kakarating ko lang ng nakaraang linggo. Di mo ba ako nakikilala ha? Ako ang siga dito. Okay. So ano naman ngayon? Abay, tarantado ka pala eh. Gusto mo bang basagin ko yung mukha mo, ha? Sige nga, tistingin mo nga. Sampalingin kita dyan eh. Puros ka lang naman salita. Huwag mo akong susubukan. Huwag mo din akong titistingin. Baka nakakalimot ka. Urago ng kausap mo. Eh ano naman kung Bicolano ka, ha? Gusto mo tirahin kita ngayon, ha? Sige nga, tistingin mo lang. Baka gusto mong pasurok-kamangin kita dyan. Puros ka man lang salita. Rapaduhin kita dyan eh. Gawin mo para makuha mo ang hinahanap mo. Wag mo ko. Iba ako manggot. Baka di mo pa ako kilala. Tokin kita dyan. Bakit? Sino ka ba, ha? Ako lang naman ang pamangkin ni Tio Pidong. Ah, pamangking ka pala ni Tio Pidong. Iyong gayo. Yung nakapatay dyan sa may talipapa. O, Sige. pakikumusta na lang ako kay kumpare ah. Sige, alis na ako ha. Bayag mo na. Para ka sinusuban, talisod ka mo pa lang.